Hi, hi everyone. Welcome to my munting channel po. Mm, Today is Thursday here in the United States, and I'm broadcasting live from Lodi, California. Excuse me, I'm a little bit under the weather. I have to make up for my absence uh, for several months when we went to the Philippines. Okay, first of all, as usual, we have to play the national anthem. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Upang pinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisikin, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ang pagaw, ay ginatang tula, kawit sa pagkayang minamahal, ang isang lang at kawat, ngunit nagkumpay ka nagtitindig, ang ituwin at araw niya kailan, ang may di magtitindig, lumang ang araw ng warhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hindi kaya ng kantay mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. I am sorry for the uh, double sound of the Philippine national. I don't know why it happened. Well, anyway, uh, may echo na naman. I have to fix this. Let me see. Ay, um, nagkamali pala ako. I have two dalawang StreamYard ang ginamit ko kaya nagkaroon ng double sound. Okay, so much so for that. So I would like to give a shout out to my older brother, si Judge Hermogenes Boy Fernandez, who is enjoying his retirement from the bench. In he's enjoying it. He is now resting comfortably in Bimali, Pangasinan, our hometown. Also, uh, we would like to give thanks to my members who have continued to support me all these months. Okay, pakibasa lang po. Thanks to all the members of this channel. Preferred members, J. Dixon, JNL Opinions, JJ Ferns. Regular members, Judy Basco, Trexie Villa, Maribel Colmenares Zabala, Roger Evans, Lily Regasa, Lady Net, Upbatch 1975, Lady Queen V, The Pet Lover, Virgilio VG Villanueva, Ria Zipagan, Cipriano Fernandez, Jose Magno, Jason. Thank you for your continued support. Special thanks to Ms. Lintec and Ms. Tessa Vargas. They have been very supportive of this channel. Thank you to Team Lintec
and SSTV family. Thank you to all my loyal 2,000, 5,274 loyal subscribers. Okay, mukhang nabawasan tayo. Okay, ng subscribers. That's okay. Okay, we go straight to the news. Okay. Tatay says World War III will not happen because of the mad theory. Tatay will explain what the theory is. Papansin nyo, dito sa channel ko, you will learn something. Sometimes it is something from the past, history po. Uh, uh, Unique po ang channel ko because I often cite yung historical facts po. Hindi po ako nagbibigay sa inyo ng misinformation. Okay. Some DDS vloggers do not have knowledge about this theory that explains why nuclear warfare is probably not going to happen. Watch and learn. Ito po ay isang post ng aking isang hinahangang DDS blogger. I won't mention his name. Na kinuha naman niya sa isang credible source sa Fox News Network dito sa United States. Kinuha. Ipininsyan niya yung sinabi ng Fox News. Pero pabubulaanan ko yung Fox News na nagsasabing there might be an occurrence of World War III. Pasensya na po, Mr. Very Good Blogger, na I have to correct you uh, what you said. Based on facts po ang aking pag-correct po. Okay. The MAD theory is short for Mutually, assured mutually assured destruction. mutually assured destruction. It postulates that the possibility of using nuclear weapons in an all-out war is. Yes, it is possible that nuclear weapons might be used. When we talk of World War III, we are talking about using nuclear weapons with the intent of annihilating the countries it is in conflict with. But in doing so, it runs a risk of being destroyed also. So, yan, malinaw yan. Pag gumamit ka ng nuclear weapon para i-destroy yung kalaban mo, gaganti yung kalaban mo at magpapalipad din ng nuclear weapon. So that's what we call the mutually assured destruction. That's what is preventing this these countries from destroying each other because the consequence of using nuclear weapons will be very devastating to their respective countries. So China, bilyon ng tao. Pag gumamit po ng nuclear weapon ang China, sa laban sa States, kasi wala naman tayong nuclear weapon o sa atin, ay gaganti po ang States at pasasabugin ang nuclear warhead sa China. Bilyon-bilyon tao ang mamamatay sa China. That is the mutually assured destruction po theory. Kaya malabo pong magkaroon ng World War III. Pasensya na po sa pagkurek ko ng inyong mga palibalita, pananakot sa mga taong Pilipino na dahil sa ginagawa ni President Bongbong Marcos, magkakaroon ng gera at World War III. Hindi po yan totoo. Okay. Sandali. Okay. Here is the MAD theory explained. I'm pretty sure that
some of you haven't heard this theory. Hindi pa nyo narinig ang theory ito. Kasi this theory uh, came about during my time. During 1960s po. Marami sa inyo hindi pa pinanganak. Kaya dito sa channel ko, nyo matutungayan ang mga historical data na very relevant ngayon sa ating bansa, sa nangyayari sa ating bansa. Okay. Ito po. What is mutually assured destruction? By Robert Wilder, Robert, history expert, MA, Medieval Studies po. So, ito po ay, hindi ko po inimbento. Ito po ay galing sa isang expert. Makikita nyo. Okay. Oo. Dito nyo malalaman, matututo kayo kung you will stick to this channel. Okay. Mutually assured destruction or mutually assured deterrence, or otherwise known as MAD, MAD, is a military theory that was developed to deter the use of nuclear weapons. Okay. The theory is based on the fact that nuclear weaponry is so devastating that no government wants to use them. Okay. Okay. Di ba yan ang sinabi ko? Matagal ko nang sinabi. Yan. Pero once, kasi pinost ng isang hinangakang vlogger yung World War III, ay kailangan kong i-correct siya. Okay. No one will go to all-out nuclear war because no side can win and no side can survive. Oh, yan. Hindi pwedeng they will go to an all-out war. That is World War III because no one can win. No one can survive. Kaya nga, malabong mangyari po ang World War III. Ito ang dahilan kung bakit malabong mangyari ang World War III dahil sa Pilipinas. Ito mga historical facts na. Noong Korean War, nang medyo natatalo ng China at North Korea, ang puwersa ng mga Amerikano at South Korea, binalak ni General MacArthur na gamitin ang atom bomb laban sa China. Sinisante tuloy siya ni President Truman. Okay, hindi nyo alam siguro yan, ang historical fact na yan. Pero kung totoo yan, balikan nyo kung gusto nyo. Google nyo kung bakit General MacArthur was fired by President Truman. Ito, mga facts na magagamit nyo dahil sa channel ko po. Okay. Bakit siya sinisante? Kasi gumamit ng nuclear bomb. Medyo hindi correct yung type ko. Kasi pag gumamit ng nuclear bomb, gaganti ang Russia sa Estados Unidos. Russia at that time was helping the Koreans and the Chinese fight the American forces. Oh. So, at that time, mayroon ng nuclear bomb ang Russia. That is what, nung World War II, ginamit ng Amerika ang atom bomb kasi walang panlaban ang Japan na sa Amerika nakatumbas ng atom bomb. Nung Korean War, mayroon ng atomic bomb or nuclear bomb ang Russia. Kaya tama lang na sisisantihin si General MacArthur ni President Truman.
Kasi kung mangyayaring gumamit siya ng atom bomb, ay gaganti ang Russia. Okay. Sirwelum Lingan visited very early. Okay. Noong tinangka ni Premier Khrushchev ng USSR na maglagay ng ballistic missile sa Cuba, nagpanik ang buong mundo. Akala nila magkakaroon na ng World War III. Siguro, karamihan sa inyo, hindi pinapanganak noon. Pero that is what we call yung Cuban Missile Crisis. The conflict arose when Russia tried to place ballistic missiles sa Cuba, which is capable of carrying nuclear weapons. Siyempre, dapat lang na umalma ang Estados Unidos. Kaya nagkaroon ng blockade po. So, there was a tense moment when everybody was panicking. They were building shelters na. Oh, you look it up. Kaya diyan sumikat po si President John F. Kennedy kasi naging strong siya sa response na ginawa laban sa China. In the end, natakot ang China, Russia, sorry. In the end, natakot ang Russia at umurong sila. Because may matinding resolve si President John F. Kennedy. So natakot siya. Ayaw din ni Khrushchev na mawasak ang Russia. Hindi pwedeng gagamit ka ng nuclear weapons. So, na-prevent po ang World War III. Akala ng marami, magkakaroon na ng World War III. So, patuloy pa tayo. Ito ang tinawag nilang Cuban Missile Crisis. Hindi natakot ang US President Kennedy sa threat ng USSR. Naging matapang siya, ngunit hindi siya naging mapusok. Umurong ang Russia, kaya walang World War III. I am reminded kay President Bongbong Marcos, matapang siya, pero hindi siya mapusok. Diba? Maybe because he learned from history. Hindi ka dapat maging mapusok. Kung pwedeng idaan sa dialogo o dialogue, gagawin niya. Simple lang ang rason. So, hindi mo ma-accuse si President Bongbong Marcos na he is inviting World War III. Kailan tayong manindigan? Katulad ng ginawa ni President John F. Kennedy. Okay. Kamakailan lang, Russia inatake ang Ukraine. Hindi gumamit ng nuclear bomb ang Russia. Sa labanang ito. Gumamit ba ng nuclear bomb ang Russia? Hindi. Because it will spark World War III. And World War III will bring about the destruction of Russia if it happened na gumamit sila ng nuclear war, ng nuclear bombs. Okay, naiintindihan nyo ang ibig kong sabihin? Malabong mangyari ang World War III because of the mutually assured destruction theory. Okay. Harinawa, walang armed conflict na magaganap. Ang magkatunggali ay ang Pinas at Aliado nito. read it na lang. At least Harinawa, walang armed conflict na magaganap between China at ang Pinas at ang kanyang kalyado. Alam ng China siguro na dihado siya sa labanan ito. I visited Inaros
uh, channel, and this is one of the topics. Mananalo ba ang China kung magkakaroon ng guerra? Dihado po ang China because they stand alone. Ang pwedeng tumulong sa kanila ay ang North Korea. Hindi tutulong masyado ang Russia kasi mayroon silang inaatupag na labanan sa kanilang bakuran. So, magiging ang labanan po ay ang China at Korea, if ever, laban sa Pilipinas na na mayroong siyang kaalyadong pwersa galing sa US, uh, Japan, Taiwan, South Korea, Australia. So they will gang up on China. Yung mga kaalyado ng Pilipinas ay puro malalakas. Kaya hindi po yung sinabi ni Sen Aimee ay a fallacy to repeat it. Okay. Dihadong-dihado kung sakali alam ng China yan. Okay, yan. Hindi masyadong tutulungan ng Russia ang China dahil may sariling gerang inaasikaso ito. So it is China versus the Philippines and its allies, US, Japan. I did not include even Australia. Tama po ang ginagawa ni PBBM. Okay. Okay. Nandito na po si Pia Di Cospel. Hello, Tatay Jack first. Good afternoon. At Nanay Jack first. Nandito na si Victima 147. Okay. Linawagan ba kayo doon sa aking explanation about the mud theory? Alam siguro ni Manang Pia yan na yung Cuban Missile Crisis. Okay. Okay. This news is coming from the PCO office. This news is sampal sa mga malalaking channel na hindi na basa-basa na lang maglalabas ng statements na hindi naman tama. Kaya I appreciate yung mga words ni GNL Opinions. He said, vloggers should be careful sa statements nila to paraphrase him. Tulad nito, nung inilabas na si Sara Duterte ay caretaker na kasama si Conrado Estrella at saka si Lucas Bermin, si Secretary Bersamin, ay nagfiesta na yung mga vloggers. Sinabi nila na wala nang tiwala si Presidente Marcos kay Sara Duterte. Nakakatawa naman ang bilis nilang maghusga. Pero naglabas ang PCO. Kaya po nangyari yun because na-misinterpret ang sinabi ni President Marcos during his departure speech. Ito ang explanation. Kaya kayo mga malalaking channel, mag-iingat sa inyong pinapahayag para magkalat ng intriga. Huwag naman ganyan. Nakakasama sa ating bansa. Ito, pay-play ko kung saan nila nakuha yung kanilang conclusion. Ito po ay galing po sa departure speech ni President Marcos. Pakinggan natin mo. Maliit lang. Pero kung mahusay kang vlogger, mahusay kang ay dapat aralin mo ang iyong sinasabi.
Hindi ka basta-basta maglalabas na ng kuro-kuro na hindi pa substantiated. Kaya nakita ko yan, nagtaka ako, pero hindi ko diniscuss kasi I'm waiting for further developments. Mag-ingat naman kayo. Dito sa channel ko, ingat na ingat ako na magbigay ng news na hindi substantiated. Okay, pakinggan natin. I mean, of course, please take your seats. Vice President Sara Duterte, members of the cabinet, yung iba nakaalis na. So you're going to have to hold down the fort in the meantime. You're going to hold down the fort in the meantime. Meaning, si Conrado Estrella at saka Lucas Biramin at saka si Sara Duterte ay caretakers ng gobyerno because of his statement. It turns out that every time he goes out of the Philippines, talagang mayroon tatlong natitirang cabinet members. Natural yan, even in the States. Pag nagkakaroon nga ng state of the nation, may mga kabinete hindi sumasama sa place sa Congress where the US President will make a speech. Because halay mo, binomba yung Kongreso. Kasi it is normal po. Sampal sa mga malalaking channel na mahilig mag-intriga. Anong sabi ng PCO? Alsin na natin. Yun ang basihan nila kung bakit. Okay. Okay. Vice President Sara Duterte will be the caretaker of the country while President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. is in the United States for the Trilateral Summit. So, sino ang caretaker? Si Sara po Duterte. Malinaw yan. Yan ay galing sa PCO. Is this normal? No. Yes, rather. This is normal po. Presidential Communications Office Secretary Chiloy Garafil said that the Vice President would be aided by Executive Secretary Lucas Bersamin and Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. Okay, malinaw po ang sinabi ng PCO. Si Sara Duterte ang caretaker. And is aided by Lucas Bersamin and Conrado Estrella. Sa palagay niyo ba, kung wala nang tiwala si President Bongbong Marcos at this is not normal po, ay tatanggapin ni VP Sara ang pagiging caretaker? Ako naman, alam natin ng VP Sara natin ay mataas ang pride. Mataas ang kanyang paninindigan. Kung wala na pong tiwala si Presidente Marcos sa kanya, ay siya mismo ang magre-resign bilang Deputy Secretary sa gobyerno. At hindi siya pupunta sa departure ni President Bongbong Marcos kasi simpleng logic na hindi nakikita ng naglalakihang channel. Ano ba naman? This channel is so small, kaya walang nakikinig. Pero, matanong ko kayo, mayroon ba akong sinabi in my recent past LS na hindi totoo? Hindi nagkatotoo? O mayroon ba akong sinabing mali?
Mayroon ba akong ipinagkalat na intriga at saka fake yourself? Yung iba ay nag-unsubscribe kasi ayaw nila yung sinasabi ko. Pero lahat ng sinasabi ko ay nagiging totoo po. Ayaw nilang marinig. Tulad ng mga advice ko sa mga DDS vloggers sa supporters. Mamaya may di-discuss ko rin yan. Sabi niya, sabi ni Miss Garfield, sabi niya, no, It's always been that way, Garfield said in a message. it's always been that way. Kaya lang, ang nakakatawa ay for the first time, sinabi niya sa cabinet, you hold the fort. Kaya nagkaroon ng investigasyon. Yung pala, normal yan sa every time. Yung si Presidente natin ay lalabas. Kasi I could understand the logic. There are problems in the government that Sara Duterte is not aware of. He is not an expert tulad sa agrarian reform o tulad sa legal matters po. Kaya kailangan niya ng aid. So basically, ang caretaker ay si Sara Duterte. Aided lang po ni Conrado Estrella III. May kababayan, province mate, I'm proud of him. Hindi ko alam na close pala siya kay Presidente Bongbong Marcos at saka si Lucas Bersamin. Mag-iingat po ang mga vloggers sa kanilang pinagsasasabi. Di ba? Okay. Okay. Bersamin also told GMA Integrated News that there are always three caretakers when the president is on foreign trips. Mag-a-apologize ba yung mga naglalakihang vloggers na nagkamali sila? Palagay nyo, magkakaroon sila ng lakas ng loob na, ay, nagkamali ako. Hindi nila gagawin yan. Ipipilit nila ang kanilang conclusion. Dapat ba nyo silang pagkatiwala sa kanilang sinasabi? Bahala na kayo, aking mga viewers. Pero magtiwala kayo sa vlogger na hindi nagsakalat ng intriga o fake news o misinformation. Okay. During previous foreign trips of the president, the PCO only announced that the vice president would be the officer in charge. Okay, kasi hindi po minention ni President Marcos na you guys hold the fort. You guys. Masyado silang padalos-dalos sa kanilang mga kubento. Sampal po sa kanila. Okay. Sampal ito sa mga malalaking vloggers na mahilig mag-intriga. Malaking channel na. Kasi ang gusto ng mga viewers nila ay yung mga intriga. Dito sa channel po, ko po, kaya maliit lang po kasi walang intriga. Okay. Ang mamatay ng dahil sa'yo ay magang nakipagkuntahan sa akin. Agaganda ng punto ng kanyang sinasabi. Okay. Look at the case of Indonesia, Malaysia, and Vietnam. They started exploring oil to their disputed area with China. They don't have MTDT arbitration award. Why China didn't declare war on them. Okay. Solidarity. I can explain. Maganda. Di patpakan kay ang mamatay ng dahil sa'yo. He is also known by his name, Don Romantico. I prefer the name Don Romantico. Tama. Kaya lang, ang China, nasanay na binubuli tayo. Nakasanayan niya
na hindi tayo sumasagot during the past administration. Kaya pinipilit yan gawin ng paulit-ulit ang pambubuli. That explain po. Pero you deserve po a medal. Ah, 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 Don Romantico. Mahirap. Masyadong mahaba yung kun eh. Okay. So pa siyang komento niya. War is only propaganda by Chinese government, which is echoed by our leaders. Sun Tzu, Art of War. Winning the war without going to the battlefield. China knows that when they start the war, they will be isolated po. Okay, baka sasabi ko na ko, dihado sa labanang ito kasi mag-isa lang niya, hindi tutulong po ang Russia. Tama, palakpakan ulit kay Don Romantico, also known as ang mamatay ng dahil sa iyo. Okay. Billion people po ang Chinese. How can you feed them if there is war? Pag may gera, need ng oil. Lahat ng rota na magsusupply ng oil sa China ay choked ng Allied at US. I think propaganda ang war ng China. Correct again. Napakahusay mag-comment po ni Don Romantico, also known as ang mamatay ng dahil sa iyo. Okay. Palagi ko nagre-research itong si ang mamatay ng dahil sa iyo. Okay. Dako lang mabasa. Plus the long suffering and struggle ng China before they reach the production by the economic dominance, it will vanish. Okay. Okay. Bisa na natin. Totoo yung sinabi, malabong mangyari ang World War III. Look at the Ukraine. Kasasabi ko lang. At saka Russia. Sabi ko, look at Ukraine. Russia war. We think it will be a short war. Malakas ang Russia na later ng Ukraine. Pero napakalaking damage sa both sides. Okay. Sabi ko nga sa kanya pagka nag-research siya. Ito pa, agree rin ako tatay na hindi basta-basta magagamit ng China ang panakot nila. So, they have 300 nuclear warheads. How about the 5,000 plus nukes ng US? Kaya China should a million times, sabi ko nga, that is the essence of today's topic. Ang aga niyang nagpunta. Siguro 1 o'clock in the morning siya nagpunta sa channel ko. Kasi I post my comments early in the morning. Kayo, kung gusto niyo makipagpuntahan sa akin, you can also enter the channel early. Maski hindi pa ako live, nagla-live, sasagutin ko ang yung mga komento. Para bang chat. Okay. Okay. Philippines says Marcos denies gentleman's agreement with Beijing over South China Sea. Binar News, Jason Gutierrez, April 10, 2024. Ito ang patunay ulit na tama po ako sa analysis. Hindi po tama yung mga naglalakihang channel. Ito po ay foreign news desk na hindi po bias. Ang ginawa ng mga naglalakihang vloggers na sinundan nila ang hindi marunong na pag-report ng mga news media. Diba ako rin? If you recall, kahapon, sinabi ko not to use the horrified word
is wrong, sabi ko. Because there is no evidence yet sa sa agreement that it can be presented. Balikan niyo ang aking comment uh, comment yesterday. Balikan niyo. Sabi ko, I mean, pinatikot ka kasi PBM, hindi po dapat gamitin yan kasi wala pang ebidensya. Pero nagbago ang aking pag-iisip nung nabasa ko ang totality ng report. Ang sinasabi niya na horrified siya ay hindi yung agreement, but the idea, the idea that there is an agreement. Diba? Kung matatandaan nyo, yun ang aking sinabi. Hindi po yung agreement ang he is horrified. It is the idea. Binago ko ang aking pananaw during my live LS yesterday. Ito na pagpapatunay na ako ay sinasang-ayunan ng foreign news desk na ang bias. Yung mga reporter dito sa Pilipinas, sometimes you have to take them at with their reporting with a grain of salt. At saka yung mga vloggers dapat mag-iingat naman sa inyong interpretasyon. Minsan siguro mahirap ang English. Okay. Going on further, Philippine President Ferdinand Marcos Jr. on Wednesday denied the existence of a gentleman's agreement between his predecessor Rodrigo Duterte and China that Manila would not make repairs to a rusting military outpost in a disputed shoal in the South China Sea. Diba? Kung matatandaan nyo, yesterday, I said, I go with President Rodrigo Duterte. This time, I would not go with Harry Roque. Because no president will sell out his own country. Ko naman. Malinaw yun. Wala pang documentation. Pinabulanan nga niya ni Attorney Panelo. Magpapaniwala kayo sa mga intigero na katulad ng prince ng intriga at fake news na si Harry Roque. Paniniwalaan ba niyo? Yan nga. Ito na nagpapatunay na correct po ako sa aking analysis. Ako lang ang vlogger na kumontra sa mga naglalaki ang vlogger sa pag-explain ng news. Balikan nyo. Yung kahapon, sinabi ko, una, the President Bongbong Marcos is wrong to use the horrified. But then, when I read, I am horrified by the idea. Yung pala is the idea. Okay. Natatawa lang ako at saka napapailing. Nalulungkot ako kasi naglalakihan ang kanilang mga channel pero hindi sila mahusay mag-analyze ng news stories po. Okay. Sayang lang ang kalakihan ng kanilang channel. Okay. We don't know anything about it, Marcos told reporters before leaving for talks in Washington with U.S. President Joe Biden and Japanese Prime Minister Fumio Kishida. There is no documentation, no record. We were not briefed about it when I came into office. No one told us that there was that agreement. Okay. Kaya nga, malabo po ang mga sinasabi ng Prince of Intriga and Fake News na si Harry Roque. President Ferdinand Marcos Jr. said he is horrified by the idea that his predecessor compromised
Philippine sovereignty. Ah, so the idea, unless provided with proper documentation, the idea that the President Rodrigo Duterte compromised our Philippine sovereignty is horrifying. Ako mismo, I was horrified about this idea. But I still believe in President Rodrigo Duterte that he will not do that. Unless, of course, I'll change my mind when there is proper evidence and documentation of such an agreement. But malabo po, if there is a written agreement, it should have been ratified by the Senate because the Senate is in charge of ratifying agreements. Hindi minsan, mas sad to say po, hindi minsan nag-iisip itong naglalakihang vloggers sa kanilang mga sinasabi. I am horrified by the idea that we have compromised through a secret agreement the territory, sovereignty, and sovereign rights of the Philippines, Marcos said. Again, they naglalaki ang vloggers failed to only saw the word horrified but they did not connect yung idea. Kahapon pa lang, nakunek ko na eh. Ewan ko ba? Napapailing ako at saka natatawa lang sa malalaking vloggers na ito. Naglalaki, hundreds of thousands ng kanilang vlog. Hindi marunong mag-analyze. Okay. Tatay was correct in his analysis of the news. Sorry sa mga naglalakihang channel na hindi marunong mag-analyze ng news. Okay. Ito ay isang malungkot na balita. Nakakabahala. Pero again, it proves me right. Sa mga DDS na ayaw nang manood sa aking LS kasi ayaw nilang mapayuhan. Ito na ang patunay ulit. Ay, actually nalulungkot kasi suportado ng channel na ito ang Unity Team. Nakasali, ang Unity Team is composed of PBBM and Sara Duterte. Hindi po ako anti-Duterte, hindi po ako pro-Duterte. I am pro-Unity Team. Pero ina-advisean ko ang DDS kasi si Sara Duterte is part of the Unity Team. Now, sabi ko sa kanila, pagpatuloy niyong binabanatan si Presidente Marcos, lalong bababa ang tsansa ni Vice President Sara Duterte na maging presidente. Ay, ayaw niyo maniwala sa akin. But results of surveys bear me up. But I will make a prediction again. Pag ang tinatanong po ay yung trust rating at saka approval rating, mas mataas pa sa 31% o 20% ang makukuha ng ating presidente at saka si Vice Presidente. Bakit ganyan? Tanong nyo sa akin, ang bababa ng rating nila, 31 at saka 20%. Kasi po, pinagsabong ang dalawang kampo, si kampo ni PBBM at saka kampo ng mga Duterte. Pero kung approval rating at saka trust rating, I am sure na mas mataas pa dyan ang magiging resulta. You can berate me if it is not going to if what I'm saying right now is not proven correct in the coming survey po. Ang dali-daling mag-analyze eh. So, kaya po ganyan na 31 at saka 20%. Kasi pinagsabong ang Duterte versus PBBM. Okay. So, ang sabi ko, tigilan nyo na ang pag-iintriga
pagbatikos at pambabastos na inyo kay PBBM, nag nagkakaroon ng negative effect po sa inyong balak na maging presidente in 2028. Hindi kayo maniwala sa akin. Eh, malinaw na tama po ang aking analysis. Bahala na kayo. Kung ayaw nyo maniwala sa akin. O, kailan ba ako pumalpak sa aking mga prediction? Sige nga. Pointan nyo nga. Ayaw nyo lang makinig sa aking prediction kasi taliwa sa paniniwala nyo. Sabi ko nga, Tatay's analysis is hard to swallow, but he's seldom wrong. Okay. Ito. Na. If the 2028 presidential race would be down to two leading candidates, Senator Rafi Tulfo will win by a significant margin against VP Sara Duterte, based on polls conducted by the Okta Research Group. Bakit nagkaganyan? Kasi hindi pinupuntirian ng mga anti-Duterte si Rafi Tulfo at hindi pinupuntirian rin ng pro-Duterte si Rafi Tulfo. So he is unscathed. Hindi siya nasasaktan. Kundi siya nasasaktan. All the disenchanted supporters of the other camps will gravitate towards Senator Rafi Tulfo. Simpleng analysis po yan. So I am not surprised. Yung result po ng reliable survey firm na Okta, which validates yung initial survey ng Pulse Asia. Dalawa na po. Kaya lang, mas lalong nag-decrease ang chances ni Sara Duterte at nag-increase po ang chances ni Rafi Tulfo. Patuloy pa rin kayong sa inyong kahibangan na pag-atake kay PBBM. Tandaan ninyo, aking mga kaibigan, hindi si PBBM ang magiging kalaban ni VP Sara sa 2028. It is insanity to continue to attack PBBM knowing that he is not going to be the political rival of Sara Duterte in 2028. Okay. It's almost an hour. You haven't acknowledged presence of some of the Colmenares Sabalas here. Connie is here, and Eco Food is also here. Hi, Eco. Okay. Ayaw natin, sabi ni ng gera, pero kung sinasakop na tayo ng ibang usapan niya. Correct. You get a medal for that statement. Po, biktima 147. Nandito na aking very good advisor, si Maribel Colmenares Sabala. Good morning po, ma'am. I think good evening yan sa inyo. Good afternoon. Okay. Bumalik siya ang mamatay ng dati, si Don Romantico. So, sabi niya, our constitution doesn't promote war. But it is the duty of the state to protect itself. For we are not strong enough to protect our country. The president is talking to our allies and very wise. Correct again. Ang galing ng mga komento ng mga aking subscribers po. Sabi, BP is caretaker, Benjamin Balsacan are there to help. Very clear po. Again, hindi po nakita yan ng mga naglalakihang
vloggers. Okay. I can't comment. Ay, drive safe po, Manang Pia. I, I, sabi niya, I can't comment. I am driving time. Okay. Much appreciated po yung presence nyo. Okay. Mega love shop, eco flood. Okay. That's the end um, of the comments. So, tomorrow ang topic ko po, i-announce ko na, sabi ng isang vlogger na tinay door down ng US ang si PBBM dahil nagkikipag-usap ang US sa China. That, isang kaibigan ko na nagsabi niyan. Pero malambing ko siyang iko-correct po. Tulad ng ginawa ko, na malambing ko po kinurek yung isang hinahangaan kong vlogger tungkol sa possibility of World War III. So, thank you po sa lahat. Thank you especially kay Ma'am Maribel Colmenares and all the uh, all the viewers of this LS. Dito po, I again reiterate na wala kayong makikitang fake news o intriga. Kaya dapat lang po na makinig kayo sa LS ko. Sayang nga lang, ang liit-liit ng channel natin. Okay, bye-bye. I love you all. And may God bless you. Okay. Thank you very much.